Hoy! Wow, mukhang masaya ka ngayon ah. Nikilig-kilig ka pa. Siyempre, pare. Bakit? Ano meron? Short ko. So may pinadala sa atin ang Nor Sinigang, pare. Ano pa ba ang ipapadala ng Nor Sinigang sa atin? Cupcake? Pizza? Tapsilog. Hindi, pare. Siyempre, halo-halong Nor Sinigang mix. Hoy! Pare. Grabe oh! It's Nor Sinigang Asim Kilig Bonding Time! Para namang inagahon pa ako ng trabaho, pare. Ay. Ako dapat magsasabi nun eh. It's Nor Sinigang Asim Kilig Banding Time! So siguro alam nyo naman, ito alam to ng mga inaanak ko sa Instagram kasi madalas ako nagla-live doon. Lagi akong tinatanong doon kung ano ba yung paborito kong pagkain o ano ba yung klase ng pagkain na kaya kong kainin araw-araw. Tama. Pare. Ang lagi kong sagot sa tanong na yun ay sinigang. Pare, kasi para sa akin, ang sinigang, alam mo yun, nandiyan lahat ng kailangan mo. May gulay, may karne, di ba? Tapos yung sabaw na mahihigop mo, very comforting. At si Ian, di ko alam, nahawa na rin siguro sa amin. Kasi dito, sa Team Ninong Ray, ang madalas na stop meal namin ay sinigang. So after namin mag-shoot, usually yung mga karne na hindi namin nagamit sa pang-shoot, sinisigang namin, ginagamitan namin ng Nor Sinigang mix, pare. Tama. Di ba? Kasi yun ang pinakamadaling ulam, pinaka-comforting, pinakamasarap, wala nang hassle. Di ba, pare? Tama. Kahit kulang ng konti ang gulay mo, okay lang yun eh. Di ba? So ngayon magluluto tayo ng dalawang klaseng sinigang pa, pare. Oh? Chicknigang at fishnigang. Hoy! Pare. Grabe naman yun! Parang gusto na akong palitan ito. Mag-vlog ka na rin kaya, boy. Ako magkakamera sa'yo. Diba? Pero yun nga, unahin na natin yung chicknigang. Pero ang chicknigang natin, pare, napakalupit nito. Explain ko mamaya kung anong gagawin natin. Ngayon na pala, cut. So, ang una nating sasalang ay chicknigang. Diba? Chicken, sinigang. Uy. Basic naman yan. Alam nyo na yun, diba? And nakapagluto na tayo nun dito sa channel na to. Pero ngayon, ang gagawin natin sa ating chicknigang, pare, gagamit tayo ng, syempre, laman ng manok pa rin. Pero dadagdagan natin ng mga karaniwang parte ng manok na hindi naman dinadagdag sa sinigang. Para mas maging interesting siya, para hindi siya, alam mo yun, para bago naman siya. Bago naman siya and medyo mas bababa ng konti ang presyo nito and ibang experience siya, pare. Affordable pa rin tong ulam na to. Siyempre, pare, yan, manok, chicken quarter leg, di ba? Leeg ng manok, pare, paborito ko yan. Uy! Sobrang paborito ko yan. Paa ng manok, pare, isa pa yan sa paborito ko. Tapos, atay at balon-balunan ng manok. Yun no! Di ba, pare? Yari na naman ang gout ni Ian dito. Pero etong mga to ang gagamitin natin sa ating chicknigang. Pare, sigurado masarap to. Simulan na natin. Ang gagawin para natin dito ay para siyang kakaibang sinigang. Ewan ko, pero ginagawa namin madalas dito, sinigang sa kamatis. Pero syempre, meron pa rin tayo ilalagay na Nor Sinigang mix, di ba? Syempre! So, ang sinigang sa kamatis ay maraming kamatis. Yun lang naman yun, pare. Simula tayo sa kamatis. Hatiin lang natin sa kahit pa paano, hindi naman masyado mahalaga kasi karamihan naman dito, para siyang malulusaw, di ba? Sasalo siya sa sabaw. So, ang mangyayari dito, mamaya, medyo mapula-pula siya ng konti, pare. Wag naman sobrang dami ng kamatis na magmumukha na siyang parang kalderetang manok or apretada, di ba? Ano pa rin siya, dapat medyo sabaw pa rin siya ng konti, di ba? Mas mapula lang ng konti. Iba nagtatanong, tatanggalin daw ba yung buto? Ang sagot ko dyan, di ko alam. Bahala kayo kung ano sabi ng nanay nyo. Pero dito kasi sa amin, di naman kami nagtatanggal ng buto dito. Pati yung ganto raw, pare, ito oh. Yan. Ewan ko, iba tinatanggal daw yan eh. Kami dito hindi na. Kain na lahat. Sibuyas, pero konti lang, konti lang. Yung iba nga dito naglalagay pa ng bawang, ganyan. Ako hindi na. Kain lang natin ng maninipis yan. Oops. Isang kaldero na medyo mataas. Hindihan nyo na. And syempre, since manok naman ang lulutuin natin, chicknigang, chicken oil, pare. Uy! Ang ating pinaghalong sibuyas at kamatis. Gigisa lang natin to hanggang magkaroon sila ng konting kulay. Pero hindi na masyado magkukulay yan. Basta i-jumpstart lang natin yung cooking process. Madurog siya ng konti. Pero hindi naman kailangan durog na durog talaga kasi matagal naman natin isasalan to gawa ng meron tayong palalambutan mamaya. Di ba, pinakita ko yung paa? Tama. Yung, palalambutan natin yan. Yung paa ng manok. Naka-pedicure na yan, pare, ha? Ano yan? Self-love yan, di ba? Yung balon-balunan at puso. Kung walang puso, okay lang. Pero, wag nyong ihahalo dyan yung atay. Kasi ang atay, ayaw nating ma-overcook yan, pare. Gigisa lang natin yan. Konti lang din kasi hindi naman masyado magigisa yan. Gawa ng meron na siyang
kamatis and medyo matubig ang kamatis, 'di ba? Lalagyan natin ng patis, enough na tubig lang. Yan. Para lang ma-cover yung paa at puso at balon-balunan. As lalagyan natin ng nor, sinigang sa sampalok mix, pare, na gabi, 'di ba? Yan ang ilalagay natin diyan. Para may konting lapot. Yun yung masarap dun eh kasi hindi siya blankong sabaw, alam mo 'yun, 'di ba? Nagigets mo ba yung sinasabi ko? Oo. Talaga? Oo. Alam Thank ko you. yan eh. Thank you. Nor yan eh. Nor sinigang. Parang gusto mo na talaga akong aga-awan ng trabaho. Ah. Hindi naman. Asim kinig bandit! Siguro magsimula tayo sa kalahating pack. Madali naman magdagdag eh, kasi maganda sa Nor Sinigang, mix. Ano pwede ka magdagdag sa umpisa, sa huli, sa gitna, kahit kailan, pare, di ba? So pakukuluin lang natin to hanggang, wala na pala akong tubig dito. Teka lang, dadagdagan ko ng tubig yan. Dadagdagan ko lang ng tubig yan kasi kami, para mabilis, syempre, time is precious, pare, di ba? I-pressure cooker namin yan dito. Kasi medyo matagal talagang lumambot yung paa. Huwag niyong kakalimutan yung whistle. Ang hina ng sipol ko, yun sana yung joke doon, yung whistle. Nasa mo. Syempre, ito yung mga gulay natin, pare. Naririnig niyo ba yung tunog? Naririnig ba, pare? Oo. Ano yun? Yun yung pressure cooker natin, di ba? Ito mga gulay, mga typical na gulay pang sigang, alam nyo na yan. So, hindi ko na ipapakita sa inyo yan kung paano ko ipe-prep, di ba? Oh. Prep ko na yan. Cut. Tapos tayo mag-prep ng mga gulay, pwede natin check to. Patay muna natin. Tanggalin natin yan. Hayaan natin ma-depressure. Mga ganyang bagay, hindi nyo kailangang mataranta. Hayaan nyo lang, patayin nyo lang. Pero ako, tinatanggal ko yung pito para mas mabilis eh. Pero kung maliit yung kusina nyo, wag. Ang init sa kusina niyan, tsaka mangangamoy sinigang yung bahay nyo. Well, parang hindi naman masama yun, di ba? Tama. Huwag niyong pipilitin, ha? Kunyari, may ganyan, may konting higpit pa. Huwag niyong pipilitin. Huwag. Sasabog yan. Maniwala kayo sa akin. Paano sabog? Iyan. Ang lapot na agad ng sabaw. Diba? Ano? Diba? Tapos yung paa natin, medyo malambot na. Pero goods pa yan. Kayang-kaya pa yan. Mas magre-release pa ng lapot yan. Balong-balo na natin. Medyo okay na rin, pare. So ngayon, ilalagay na natin yung dalawa pa, which is yung chicken quarter leg and yung chicken neck natin, pare. Yan. Ayan natin yan dyan. Patahayaan lang din natin itong kumulo. Then, isisimmer natin siya for siguro mga 20 minutes pa. Yung atay natin, as in mamaya pa talaga yun. Gusto natin, konting-konti yung atay. Konting-konting luto lang yung atay. Ngayon, kung gusto nyo talagang medyo overcook yung atay nyo, yung grainy, okay lang naman yun. Pero kami prefer namin na medyo, hindi naman medium rare, pero malambot pa siya. Habang hinihintay nating kumulo at lumambot yan, siguro pwede na tayo magsimula dun sa ating fish nigang. Yun! Pare, diba? Yun ang Siyempre! masarap. Yun! Ikaw na tulad nga na sinabi ko, fish nigang ang lulutuin natin, pare. Fish, sinigang. Boom. Ba't di ka nag-react? Hindi lang basta isda ang gagamitin natin, pare. Salmon. Diba? Oy! Salmon! Hoy! Tapos may Nor sinigang. Grabe! Hindi, pero kasi usually ang salmon, napakamahal niyan, di ba pare? Pero lingid siguro sa kaalaman ng iba, ang ulo ng salmon, murang-mura, pare. Kasi consistent ang supply niyan, pare. Laging meron yan sa palengke or sa grocery. Sobrang perfect niyan para dito sa lulutuin natin. Pare, ginisang sinigang, ito yung niluluto ng tatay ko dati. Basta, papakita ko na lang. Basta meron tayo ditong ulo ng salmon, pare. Patis. Konti lang, konti lang. Konti lang ba yun? Parang ang dami nun. Hindi, konti lang yun. Pare, meron tayong plain na harina dyan and hindi nyo na kailangan timplahan yan. Pero kung gusto nyo, wala namang problema. Ako meron isip. Kuha tayo ng Nor Sinigang mix sampalok sa miso. Uy! Pare. Kasi bakit nga naman hindi? Di ba kasi naglalagay tayo ng mga kung ano-anong bagay sa mga breading natin. Ba't di natin lagyan ng Tama. ng sinigang mix ng bread para kapit na kapit sa isda yung lasa. Tama. Oh, lagyan natin yan. Kuha kayo ng isang tray. Kasi ang gagawin natin, bibread natin isa-isa tong mga natin, mga ulo ng salmon natin. Pinaputol ko na siya sa kalahati. Kasi mas madali siyang lutuin pagka ganon. Yan. Usually, pwede naman din talaga na after nyong i-bread, i-diretso nyo sa mantika. Pero this way, pagka iniwan nyo dyan, ang mangyayari dyan na parang yung moisture na nagmumula dun sa loob ng isda na hinihila palabas nung patis, kasi di ba lahat ng asnan mo pare, parang nagtutubig yan. Yun ang magbabasa doon sa harina na nasa labas ng isda natin. Pagka gano'n nangyari, pag pinirito nyo siya, hindi lalaglag sa ilalim ng kawali o wok nyo yung harina at hindi yun masusunog. Prito na natin to para medyo mainit-init na mantika natin. Diba? Yun. Ayan. Again, kung makikita nyo,
tulad ng lagi kong ginagawa sa channel na to, gamit na mantika ang ginamit ko. Kasi yun talaga yung magandang pamprito. At hindi ko rin sure kung magagamit pa ba namin sa iba tong pinang-deep fry namin ng salmon. Kasi baka maging salmon oil na yan, pare. Tama. Pero kahapon ginamit namin sa fried chicken yan. Yung manok natin, hindi pa yan okay. Medyo konti pa siya. Bago siya may okay, lagyan natin yung tanglad. Diba? Kasi classic combination naman ng chicken and tanglad Diba? Lemongrass. Tapos, pinukpok namin yan, binrus muna namin yan para ma-release ang kanyang essential oils. Pare. Para mas kumata siya. Ang ating isda, pare, okay na. Uy! Diba? Hindi nyo na kailangang i-drain yan kasi lulutuin din naman natin sa sabaw yan. So, wala namang benefit na panatiliin siyang crispy, di ba? Ngayon, kung bakit sasabawan yung pinalutong, di ko alam sa tatay ko. Ewan ko, kung may tanong kayo, baka bisitahin na lang kayo ng tatay ko mamaya. Tapos siya sasagot sa inyo, di ba? Pero ang mangyayari kasi dito, yung coating na yan ang isa sa magpapalapot doon sa sabaw natin mamaya. Kasi etong ginisang sinigang, at least sa bahay namin hindi talaga siya sabaw medyo masarsa siya ng konti, di ba? Tapos tulong din doon yung gagamitin nga natin na nor sinigang sa miso. Pare, kasi may miso nga yan, so may dagdag na na konting lapot. Di ba, pare? Oo. O di, okay na tayo. Lutuin natin, sabay maluluto yung dalawa, pare. Ang gagamitin natin mantika dito sa panggisa, kasi nga ginisang sinigang, di ba, ay normal na mantika lang. Dahil ayokong mamula. Pinaghalong sibuyas, kamatis at luya. Importante yung luya, pare. Yung iba kasi, medyo nalalansahan sa salmon ng konti, pare. Diba? So, nandiyan yung luya para maka-counteract lang ng konti yun, pare. Pag medyo pasty na siya, tulad nung kanina, okay na yan, pare. Okay na yan. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. Huwag masyado marami. Tama lang, tama lang. Pwede na rin natin lagyan ng nor sinigang, sampalok mix sa miso, pare. From here, pwede natin ilagay yung mga isda natin, pare. Tapos tatakpan lang natin yan. Tulad nga na sinabi ko kanina, kita nyo, hindi siya sobra sabaw na sabaw, di ba? Hindi talaga siya masabaw, at least yung sa amin. Pero tingin ko naman, kung gusto nyo pa yung gawing mas masabaw, wala naman sigurong problema doon, di ba, pare? Tama. Kasi sinigang pa rin naman yan pare. Pero eto lang talaga yung paraan nung sa amin. So kaya natin siyang pinapakuluan kahit luto na yung isda. Kasi gusto natin, syempre, mapunta sa sabaw o sa sarsa natin yung yung lasa ng salmon, di ba? Maya-maya, balikan natin ng konti to. Yung manok natin, malapit na rin. So, sabay-sabay tayo maglalagay ng gulay mamaya. Yung manok natin ay okay na, pare. At ito na ang ating atay, ilalagay na natin dyan. Kasi, dapat nga yan, at least for me, hindi masyado talagang luto. Kasi nagiging mabuhangin nga di ba, pre? Yun yung hindi masyadong okay Pero kung okay sa inyo kumain ng buhangin, be my guest, pare. Pwede na rin tayo maglagay ng mga gulay dito. Unahin natin syempre yung pinakamatigas, which is okra, pare. Tingnan natin yan dyan. Tapos, I think pwede nating isabay ang sitaw dito. Yan. Para lang po sa kaalaman ng nakararami, hinugasan ko po ang mga gulay natin kahit hindi nyo po nakita. Gusto ko lang po sabihin sa inyo. Patunayan, basa pa nga ho ang aking kangkong. Dito sa natin, salmo natin, tira mo pare. Uy! This is what I'm saying, pare. Yan ang sinasabi ko. Di ba? Ang lapot na niya. Pero masyado siya natutuyuan ng sabaw kasi nga, ayan, pre. Parang namagana yung coating natin dun kanina sa harina, di ba? So ngayon, pwede natin dagdagan ng tubig to. Asra yung tubig ko. Dadagdagan natin ng konti lang yan. Tapos lalagyan na rin natin to ng okra. Make sure yung mga matitigas na gulay, ilalagay nyo dun sa, yung medyo may contact siya sa tubig, di ba? Kasi baka hindi nyo, baka hindi masyado lumambot And maniwala kayo sa akin, hindi masarap pang hilaw na okra. Na-try ko na. Gamot daw kasi sa diabetes yun yung hilaw na okra. Syempre yung sitaw na rin. Yan. Dito kasi sa ginisang sinigang pare, medyo iba yung gulay nito Medyo iba yung gulay nito dun sa normal na sinigang natin, 'di ba? Ayan, tulad dito. Medyo nabigyan na natin ng head start yung natin, okra natin, 'di ba? Pwede na nating ilagay ang talong at labanos. Dito kasi sa ginisang sinigang, hindi kami naglalagay ng dyan Hindi kami naglalagay ng talong. Hindi ko alam, puro verde lang nilalagay ng tatay ko di ba? Sobrang masustansya nito pare. Sobrang daming gulay, di ba? Tapos, yung nor sinigang mix natin, meron din niyang vitamin C pare. Uy! Oo ba? Kaya sobrang sustansya talaga niyan, di ba? Grabe! Punong-puno na nutrients pala yan. Tama ka doon, Ian. Parang aagawan mo na ako ng trabaho Hindi, kasi na-appreciate ko lang yung nor sinigang. Teka lang. Nakalimutan ko pala ilagay labanos dito. Ayan, lagay na rin natin dyan. Again,
make sure na medyo doon siya sa may konting may sabaw. Ito medyo ano to, iba-iba yung opinion dito sa bagay na to. Yung paglalagay ng sili sa sinigang. Yung iba kasi nilalagay yon sa medyo umpisa para medyo umanghang yung sabaw. Gusto ng iba yon. Yung iba naman nilalagay lang yun sa taas para yung amoy nung sili nandun sa sinigang pero yung anghang wala. Tapos kinukuha na lang ng mga mahilig sa maanghang yung sili. May kanya-kanya, di ba? Ako, dahil meron tayong respeto sa lahat ng preferences, sa huli na lang natin ilalagay, pare. Yan, dito, pwede na natin ilagay yan, 3 piraso. Dito naman, 2. Yan. So, pag okay na yung mga gulay natin, pare, pwede natin ilagay yung mga dahon natin. Ito, sobrang saglit lang neto, di ba? Kangkong, di ba? Ang ginagawa ng tatay ko dyan, pagkalagay niya ng kangkong, itutulak niya lang yan, pare. Babasain niya lang yung mga kangkong ng mainit na sabaw, di ba? Lalakasan niya yung apoy, tatakpan niya, kakantahin niya yung I'm yours hanggang chorus. Tapos papatayin niya. Ganun yan, pare. Sure yun, hindi overcook ang... Ha? I won't Dito naman sa ginisang sinigang natin, pare. Lalagay na natin yung mga kangkong din natin. Pero dito, merong isang espesyal na dahon na nilalagay ang aking ama dito, pare. Mustasa, pare. Mustasa. Yan. Maraming mustasa. Pero usually, ang ginagawa namin dyan, meron lang kaming on the side na mustasa na i-wilt down namin separately or pag naalis na namin yung isda dun sa sabaw. Pero eto, okay na yan. Tulad ng ginagawa nga ng tatay ko, nakasan yung apoy, pare, takpan, kumanta ng I'm yours. Tignan mo to, pare. Oh. Boom, di ba? Luto na agad yung ano natin, dahon ng kangkong at hindi siya overcook, di ba? Ngayon, titingnan natin kung kailangan pa natin lagyan ng Knorr sinigang mix. Kasi yun ang maganda dyan, pare. Pwede mo ilagay sa umpisa, pwede mo ilagay sa gitna, pwede mo ilagay sa huli. Diba? Meron akong serving spoon dito. Kasi ang layo nung normal na kutsara. Pero dagdagan pa natin ng konti. Kasi gusto ko talaga yung napapangiwi ako sa asim eh. Diba? Diba? Tsaka nyo hahaluin. Pero wag na masyadong gigil na halo. Kasi baka madurog yung mga manok natin. Pwede yung mga usod-usod lang dito yan eh. Tapos ganyan nyo ng konti. Tapos ganyan nyo ng konti. Okay na to. Dito naman sa kabila, pare. Tignan mo, oh. I'm yours. Uy. Hindi ko pala pinatay. Kahit dito na lang sa gilid. Kasi ang liquid naman, madali namang ano yan. Ikalat yan. Ganyan ka-convenient yung Knorr sinigang mix, pare. Diba? Kahit sa ang stage ng pagluluto mo ilagay. Kasi nga powder form na siya, sobrang convenient gamitin talaga. Diba? Ilalagay ko na sa baba yung mga ayaw mong kainin, ha. Amoy na amoy ko yung ano. Asim tsaka yung tanglad, sumisipa sa akin, pare. Pare, sabaw. Uy. Yan. Pare, yan ang chiknigang na pambahay. Di ba? May isa pa tayo. Ito ang pinakamadaling plating na gagawin ko sa channel na to. Ooh. Pero ang ganda, 'di ba? Sobrang homey ng itsura, 'di ba, pare? Ang lupit mo, boss. Bango, pare, nangangasim na talaga ako. Pinakamagandang plating na nagawa ko dito, one motion lang, 'di ba? Kainin na natin 'to. Sobrang dami naghahanap sa'yo, pare. Oo, hinahanap ka na sa comments, ba't daw di ka na tumitingin ng pagkain? Ay. Kaya narito ka ngayon, Oo, 'di ba? Sabi sa'yo, mag-start ka na sa sarili mong channel, eh, 'di ba? Ayaw mo. Para lampasan mo na ako. Andito nga, kakain kami ni Ian ngayon. Meron kaming mukbanding, pare. Di ba? Ito muna ang ating ginisang sinigang na ulo ng salmon, pare, di ba? Ang nasa likod para ng camera, kung gusto yung tanungin, ay si Alvin, ang aming bagong team member. Yan. Si Jengjeng ay wala. wala si Jengjeng ngayon. So, kami-kami na lang muna. Siyempre, may sabaw ka naman, pare. Di ba? Siyempre, lalagyan din naman kita ng ulo ng salmon. Yun. Di ba? Yan. Di ba? Tapos papaliguan natin ng konting sabaw. Yan. Kung mapapansin nyo dito sa aking plato, ako ay walang kanin. Sapagkat, wala, binigay ko na lahat kay Ian. Oh. Ito naman yung sa akin. Okay, sa'yo. Eh, may kanin agad. Siyempre. Di ba? Ay, di ba dapat sabay tayo? Nagbabanding nga tayo. Sobrang sustansya nito, tapos isda pa siya, pare. And sobrang satisfying nito kasi sobrang okay niya talaga sa
kanin, kahit hindi ako pwede, kaya bumabawi na lang ako sa gulay. Di ba, pare? Tama. Ligyan mo ko ng konting kanin. Sobrang nutritious, sobrang sarap, sobrang satisfying. Kasi yung mga gulay, yung mga benefits ng salmon, 'di ba? Sobrang okay nito. Tapos eto, 'di ba tulad nga ng pinakita ko kanina, hindi siya masyado masabaw, pero kung makikita niyo yung sabaw dito, malapot-lapot siya. Yan, no? Pare, kasi ilalagay natin sa, wag mo harangan yung camera kasi ilalagay ko sa kanin mo. Sorry. Yan. Kaya sobrang sarap niya sa kanin, 'di ba? Ako nga susubo nun eh. Grabe. Ito yung dito ka excited eh. Yan. Sa ating chiknigang. Yan. Pare, diba? Akin yan, paborito ko yan eh, diba? Siyempre, yung leeg, yan. Sa'yo naman yan. Oo, sa'yo naman yan. Yan. Diba? Tapos yung atay, ito gusto ko matikman mo pare, yung atay niya. Kasi yung atay niya, hindi natin in-overcook yan. Tapos, yung balon-balunan yan, napakalambot niyan, Yan. pare. Tapos yung paa ng manok, ako sobrang hilig ko sa paa ng manok. Yan. Isusubo mo na lang yan, di ba? Tapos malalaglag na lang yung mga buto niyan. Di ba? Ako rin, kukuha rin ako ng ano ko, mga parts ko. Etong chicknigang na to, meron din tong root sa family namin kasi di ko alam kung alam nyo, pero chicken dealer talaga kami. Ito talaga ang family business namin, manok talaga. So lahat ng pwedeng iluto sa manok, naluto na namin. Oh, nag-chicken cake na nga kami. Lahat. Oh, pare, kahit ano talaga. Cheesecake? Cheesecake, 'di ba? Kaya lahat ng pwede mo talaga lutuin sa manok nagawa na namin and kasama to doon. Baka akala nyo, eto trivia lang to sa mga hindi alam mga nangyayari sa palengke. Akala nyo, yung mga nagtitinda say ng baboy o ng manok, sila yung nakakakain ng best of the best. Hindi totoo yun. Kung ikaw nagtitinda ng baboy, lahat ng best na parts ng baboy, ibebenta mo sa tao yan. Ganon din sa manok. So, natitira sa amin, yung mga hindi masyado nabibili. Yan, yung mga atay balon-balunan na yan. Yan, yung mga puso, yung mga paa, yung mga leeg, yung hindi nabibili. Kaya yan yung inuulam namin. Wala namang masama dyan, di ba? Pero yung mga premium parts kasi, ibebenta mo yan. Di ba, pare? Tsaka kung nakita nyo, meron din siyang kakaibang lapot kasi ang ginamit nga natin dito ay Nor sinigang mix na may gabi, pare, di ba? Tikman muna natin yung balon-balunan, pare. Sige. Diba? I mean, di nyo makikita. Tingnan nyo na lang pag ginaya ko, di ba? Yes. Diba? Ang lambot. Diba ang lambot? Tapos yung puso rin, parang balon-balunan na rin yan, malambot na rin yan. Ay, itong gusto ko maano. Alin yung leeg? O yung paa? Hindi paa. Ano? Tubo mo. Oh, kita mo? Pare, nalaglag na lang. Diba? Nalaglag na lang, wala nang buto. Oh, ba't ikaw kumuha ng sayo? Ha? Ba't ikaw kumuha ng sayo? Kala ko ginawa mo yun para sa akin. Pero sobrang lambot ng paa na sinabay natin sa balon-balunan, di ba? Siyempre, yung laman, pare. Siyempre. Diba? Wala ka bang Thai part? Wala kang Thai part? Wala. Kawawa ka naman. Pero sige, bibigyan ko ito. Hindi, okay to. Okay na yan? Oo. Tampo pa. Hindi, iuwi ko mamaya yan. Kunin natin. Oh. Ay, grabe. Grabe sa lambot, pare. The perfect bite yan, pare. Diba? Hindi naman na legs or wings lang, thigh or drumstick ang pwede nyong gawing chicknigang, pare. Lahat ng parts ng manok, pwede nyong gawing chicknigang. Siguro, puwera lang sa balahibo at bituka, di ba? Oo. Pero kung tunay na metal ka, baka pwede mong gawin yun. Pero etong ginawa natin, mura, masarap, higit sa lahat, pwede nyong i-share sa family and friends nyo, pare. Mukbanding talaga always, di ba? And yung mga ganto, ewan ko, si Ian sabi niya mag-uuwi daw siya, di ba? Ewan ko kung may matitira pa para sa iba naming kasamahan mamaya. Ay, tulog na sila eh. Tulog na ba sila? Oo. Hindi mo man lang ba gigisingin? Ay, hindi. Kasi pag ginising ko sila, kawawa naman. Masyado ka palang mabait. Masyado kang Oo, considerate. considerate ako kasi pag ginising ko sila, sira yung tulog nila. Tama. Mapupuyat sila lalo. Oo, tama Diba? ka Eh kung naman. natutulog na lang sila, Oo. diba? Ang galing mo pala, no? Oo. Ang galing mo pala. Magaling talaga ako. Ikaw magaling ka ba? Oo, magaling ako. Oo. Pareho tayo magaling, walang problema doon. Oh, yun. So, kita nyo, ang ganda ng banding namin. Oo. Diba? So, I suggest itry nyo itong mga recipes na ginawa natin, di ba? Gumamit siyempre tayo ng Nor Sinigang Mix. Pare, napakadali, napaka-convenient, napakasarap, napakamasustansya. Hindi ka matatalo dito, pare. So, paano? Mumukbangin mo na to? Oh. O, akin yung salmon. Akin to. Bahala ka. Akin na lahat ng kanin doon.